ulit, flannel. Pero malaki siya this time. Pero susuotin ko pa rin siya. May zipper to sa side. Pang XL to, mga madam. Suotin natin. It's so big. Ayan siya. XL talaga siya. May zip to sa gilid. This one. Para gusto nyo may accent na ganun. Pwede. I-open nyo na. Ayan na. Pwede siya i-open. Ayan. Para kunyari may slit siya dito sa side. Okay, pero sobrang laki niya. Polo button down, may pocket dito. XL po. XL. Kung large, kita katawan, mga ate. Ayan, magdamit na lang kayo sa loob. Pero kung XL, magsusot, hindi kita. Pag small, kita kasi masyadong maluwag ang leki-leki niya. Okay, good? Malaki. Good, malaki. It's big, mga manama. Para talaga siyang flannel. Good, malaki. For XL. Large, pwede yan, mga mami. Ma'am Yoli, yours na to, Ma'am Yoli. Next, mga madam. This one, cute-cutean ka lang. Cute-cutean ka. Meron siyang extension ng sleeves. Maganda rin yung sleeves niya, mga madam. Very ruffled. Size small, semi-med. Hood, braso. 100 pesos. Ganda rin ang tela niya. Hood, braso, small, semi-med. Flowy-flowy ka lang, ate. Flowy-flowy. Next, doll top. This one, it's a doll top. Medium, semi-large. Code, doll top. Code, doll top. Medium, semi-large. 100 pesos. Next, mga mami, this one is vintage. Pero ang fabric niya, very Zara. Very Zara. Small med, code vintage. 100 pesos. Braso. Ma'am Angie, yours na. Ma'am Diana, yours na. Doll top, Ma'am Diana. Next, mga Achi. This one is Smack. Smack. Small semi-med po. Ito siya. Okay, may garter ang sleeves. Garterize everything. Small semi-med, good violet. Ay, okay lang. Doll top. Ma'am Ayupi, gusto mo saluhin yung doll top? Ate, Rita, pakakit ako ng water wine. Kalalaglag ko lang. Good, ube. Ma'am Hazel, yours na. Violet pala. Wala bang vintage? Wala. Mga mami, size small ulit. Size small. Adjustable yung gitna. Code orange. Code orange. 100 pesos. Mama Yupi, Tamaya, yours na to. Orange. Next, mga mami. Zara Levels and color pink polo semi-crop top. Semi-crop. Semi-crop pink polo. Size XL, code light pink. Code light pink. Orange, Ma'am April Joy, yours.
Next mga mami, color green off shoulders po. Si green. Green stripes. Pa-flowy. Yan siya. Okay, medium size. Hanggang semi-large. Code, balikan. Code, balikan. Yan siya. 100 pesos, balikan. Light pink. Mama Lou, yours na Mama Lou. Alam nyo, may pink akong sobrang ganda, hindi ko mahanap. Size small. Asan yun? Eto. Look eh. Mga mami, ang ganda na ito. Ma'am Rose, may next daw. Yours na to. Itong ganda, mga mami. Promise. Para siyang eyelet. Ate. Eyelet to, eyelet. Tingnan nyo. Dalagang dalaga. Dalagang dalaga ka dito. Size small. Semi-med pwede naman siguro. Wag lang medium, hindi na kasha. Code palaka. Isa kang palaka. Ang ganda nito. May bulsa dito. Code palaka 100 pesos. Isa kang frog. Palaka. Palaka, Mami Hazel D, yours na do. Uy, mag-sleeveless pa ako mga ate. Hindi pa ako nakapag-sleeveless. Eto na, sleeveless tayo mga madam. Teka lang. Okay. Size XL. Sorry. Size XL, code mustard. Code mustard. It's color yellow, button down XL. Code is mustard. 100 pesos. Last na muna dito, mga mami. This one is crop. Tinatali ito sa likod, mga madam. All the detail is garterized. Pwede nyo siya shorten pa off shoulders, pwedeng hindi. Garterized ang sleeves. Tinatali sa likod. Garter din siya. Small semi-med. Code pink. Code pink. 100 pesos. Parang ang ganda na ito. Mga ate. Para siyang jacket. Jacket ba to, girl? Suotin ko, mga mana. Mustard ng fit. Malintad, yours. Jacket ba to? Ma'am Rochelle, pastel. Adjustable. Yeah, adjustable. Teka lang, adjustable. Jacket ba to? Parang jacket, mga auntie. Kaya lang. Ma'am Rochelle, Rochelle ba yun si Madam? Rochelle. Rochelle. Okay. This one, mga mami, para siyang windbreaker. Windbreaker. Ganito yung tela niya. Hindi lang ako masyadong sure, Yung neckline nito na-adjust din. Meron din siya adjustment sa neckline. Zipper siya all throughout, mga mami. Adjustable din yung bottom details niya, mga madam. Then, garter to. Nakuha mo? Nakuha mo naman siguro. Small met lang to. Code? Buhok. Code, buhok. Small met. Sino nga to? Nawala na ako, mga madam. Ma'am Faith Malentad.
Para siyang windbreaker. Parang ganun.